Anong trip mo? Naman yan, yang klibang-bang mo dyan. Ayan na naman siya, oh. Ayan na naman, ipopost na naman niya. Ay. Iba na talaga. Ewan ko ba naman sa'yo, ha? Tingnan mo. Yan bang ipopost mo sa Facebook ngayon? Ano ba yan? Gusto mo lang ipakita yung kokomelon mo? O meron kang gustong patunayan? Anyway, it's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo. Pakinggan nyo to. Trip lang. Trip natin today. Teka lang, may sabit-sabit. Trip natin today, trip nating mangialam ng social media account. Ayan nga, sige nga, check mo nga yung Facebook ng katabi mo. Tingnan mo kung nakikita mo yung cellphone niya from far away. Tingnan mo kung anong laman ng algorithm niya. Ano ba yan? May mga... may nakikita ka na namang... Nagbabounce dyan! Anyway... Today is a Tuesday, July 8. At gusto ko lang sabihin, kasi meron akong mga nakikita sa social media lately, na hindi ko alam kung bakit siya lumalabas sa feed ko. Hindi naman siya yung mga nagbabounce, pero yung ahas! Opo, may nakita akong ahas. Ubod ng laki ng ahas na kumain ng tao. As in, buong tao. Tapos nakita ko dun sa picture na yon o dun sa video na yon, yung tatay, hindi ko alam kung tatay yon, basta yung mama, hinahampas niya yung ahas. Pagkakita ko, hiniwa nila yung ahas, tapos may laman na tao. Oo, totoo, tao. Tapos hindi ko alam kung paano nila na-videohan yon, pero please naman, yung mga ganyang nakakatakot, ayoko ng mga ganyan. May trauma na ako sa mga ahas, ha? Kaya dapat today, trip natin, i-check ang ating mga Facebook, Instagram, TikTok, tricks, lahat na ng digital account na yan. Tingnan mo kung ano ba yung laman ng feed mo, healthy ba yan? Nakaka-inspire ba yan? O baka mamaya puro kalibugan, yan. Huwag ganon, ha? Boss, bawasan ang mga tingin-tingin sa mga ganyang, my heart went oops. Ayan, wala kasi akong ganyan. Mainggit lang ako, kaya no. Anyway, good vibes lang tayo today at maya-maya pag-uusapan natin yan kung healthy nga ba na mag-post ng mga achievements sa social media o it's just pure insecurity. Anyway, tuloy-tuloy po ang ating daldalan ngayong hapon. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. At habang naghihintay, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.